Hi! Hello! Kumusta po? Ay, tama ba? Sala sa napindot na. Hello, hi! Pwede po ba ito i-report? Sino ba to? Pwede! Pwede. Sino to? Pwede to? Pwede. Okay? Sige. Okay na. Wala naman ako, Junior. Kimagin ibo naman ko niya naldaw. Napagal naman ako, Junior. Pero, ay, so tataramon ta pala. Ay, hello. Hi, hello. Mga viewers natin, listeners tabi sa Bilog na Mundo para po sa mga numbers, para sa inyong reactions. 0969-088-5548, 0966-230-034. Okay. Now, ay nako. Sandali. Aha, alright. Madali lang to. May katiks ako. Huwag maon daw ako kunya na hapon. Okay. Durat nga yan eh. Mabigatanam nga yan kayo ni. Sandali. Alam ko na. Simbag... mabigatanam mo nga yan. Naman. Okay. Alright. Sandali. Hindi kayong kamugtakan magprograma. May nagitik, share ko sa inyo ng texter, ha? Alright. Alright, ganito mga kapingki. Ano nga ang istorya mo? Wala ka ba nag-istorya pala? Ano na sana? Ang tataramon ta. Tabi, mga morning heriters. Sandali lang. Hay na nga na. So, ito. Tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Okay, sige. Ano nga na sa word ta? Dawara naman ako ngunya na hapon naman. Uni kaya si Kon. Parigda daw si Kwan, si Nicole. Si Nicole Kon, pagkataram kaya sa kunin kung nagwara naman, nagsarabog naman so sa kuyang Kwan. Nagsarabog naman so sa kuya na na brain cells ngunya na hapon. Ang sa tuyang tataramon tabi ngunya na hapon. Ang tataramon tabi ngunya na hapon. Tabi ngunyan imbong ay maggayo do ng tataramon ta imbong. Hello? Saan Yeah. na naman sa tinaramo? Morning Heritage. Ano iyan? Tagar-pirmi kang wara-wara. Nagapon ka, taman na dagit ka? Pero kinag-correction dyan sa mo paano? Ha? Pero kinag-ano dyan sa mo kan Morning Heritage. Anong sinabi ko? Morning Heritage para sa tinaramo. Ang apod ka yan, technique sa programming, ngani na sunagdadangog, makaw sa atensyon. Ang sabihin kaan, ang purpose niya, tutuyuhon mo iyan para makuha mo sa atensyon kang dangdadangog, iling arog sa imo. Nakabaga sa atensyon, di ba? Hanap ka sa laki, ano, Kaya ano? si Rasul. Anong rason? Ilingon mo, tanako sa atensyon mo, bako nakaapod ka? Oh, ano? Paliwanagan mo ako. Paliwanagan mo ako. Kaya po na ako, ano mo? Kaya nga ni, tinuyo ko nga ni, para ka umentra, ang apod kaan, style. Amo mo sa namin, o nasala ka. Ay, salbatan ng gurang ini. Pasipason ta kang langatong. Oh, Ah? mabert nila si Manay ng impudo. Dahil kapigin bitaran. Okay.
karamang kung padala ka kibiyon. Okay. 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 Pagkaray. Taraman mo si Manay Normang Imbodo, ah. Madig dito. Adig di sa lakong sita garon handa. Ano? Adig di sa lakong sita hotel garon handa. Ah. Say ko sa nasyur. Mhm. Pero yung sa mati ko, adig di sa la. Saga gayon. Okay. Karamang ko ano say manay nina. Bayan na pagtarami, nagadangog ito. Bayan na. Nanda eh. Okay. Okay. Bye. Ingat sa pagtaram. Ay, salbatan. Okay. Goodbye. Okay. Bye-bye. Bago ka sa nagurang. Ang tataramon tang niya na hapon. Imbong. Anong sabihon kang tataramo na imbong? Ano? Paimbong. Painggit? Anong painggit? Pagkakakiyaw na yan, Ano? Birthmark? Ano? pagkapangaki po sa nayaw na yan. Imbong? Inborn? Ay, Natasunta ka. Bago pa, Juan. Ano? Bago ito. Aha. Bago sa balyo. Ano? Sa balyo. Ibong. Sa ibong. Pero pag sinabing, ano mang, kwan baga, pag sinabi bagang imbong, maimbong, sa malipot, dapat ngayon, magdumang ka sa lugar na maimbong. So, mainit-init na lugar. Maligam-gam nga. Yes. Baka uman? Dahil man, duwa kaya ang gusto sabihin kayan. Duwa kaya ang gusto sabihin niya, pag sinabing maimbong, alam mo nga, malipot ang panahon, madumang ka sa maimbong, madumang ka sa medyo mainit-init na lugar. Ngayon, sa kwarto mo, sa duman na lugar ang maimbong, ngayon, pwede man ngayon na magtamong ka. Pwede man ngayon na magtamong ka. Di ba? Arog ka iyan. Pwede man. Or, ang gusto mo dahil kan imbong, ano sinabi mo? Sa English, sinabi mo? Maligamgam? Mark? Ha? Ano English kang maligamgam? Ano English? Warm. Ano? Maligam-gam baga warm. Lukewarm. Okay. Nagparaluya naman na Warm. warm. Lukewarm. Bako ulo dyan? Ano? Corny. Okay. Lukewarm. Okay. Yan ang sagutan na kita. Gamitin sa salitang sa Pilipino ang salitang imbong. Bicol. Ayun talaga, sir, meaning niya? So imbong nga ni, lukewarm. Ayun talaga? Oh. Ay, okay. Maimbong, mainit-init, gabinod. Anong gabinod? Lukewarm nga ni. Maligam-gam. Na? Balikan mo. O nga ano na? Ano, sir? Lukewarm nga ni. Gamiton mo sa pagkakaroon ng Bicol ang imbong o kaya Okay. maimbong. Sige daw. Sabi kang, para sa tigwar, magkarigos kang maimbong na tubig. Na may down kang bayawas. Pwede, di ba? Pwede. Maimbong, lukewarm, mainit-init. Lukewarm. Okay? Very good ka. Anong nakaamong mo na leksyon sa programa? Lukewarm. So, Bicol ang figure. Maimbong. Oh, maimbong. Imbong. Yes. Gaminod. Ano ito? Gabinod. Magabinhod. Magabinhod. Lukewarm nga na yung English. Okay. Saro, patapirepiton ka. Okay? Sabi ni Ate Pita, mahimbong magkaturog pa may kataning. Mahimbing yon. Mahimbong magkaturog pag may kataning en kakupo. Mahimbing. Kaya nga, napipil ka kayang init. Kaya pag may ka-embrace ka, nakakapil ka ki init, warm. Kaya nga po kan, maimbong. Anaki, magkarigos ki mahimbong na tubig pag-aga para daay maliptan. Yes. Di ba?
Sabihin, magkarigos ka kimagabinhod o lukewarm na tubig. Nasabutan na. Opo. Matibay yun si Ate Pita. Tapos si Ate Pita, i-partner ko sa Tataramon. Ma'am Pita, pag Monday po, day ka naman mag-uli. Program. Diba? Gari, habo ka na magsabay sa kuya, ah. Para pa ako sa natatama sa ano. Are. Gabos sa tuka ko, di ba pa ako natatamaan. Hindi ka ba nag-aadal? At Igtaraman ka na, igwa ka dapat, kidadraho na word sa aga. Yaw ka sa aga, di ba? aga. Ano, nagparang ba nagwara kang hapon? Anong gibo ko sa hapon? Mas, ba to ka keyword sa ko pag alas 3? Sabutan mo. Aday, kamog tatin. Muli ka na nga hapon. Sige po. Hiling ba kong maray? Okay na? O, salamat. Anong word ta? Word for the day? Imbong. Imbong. Baw. Yeah. Sige. Tama siya. Nasabutan mo ko sabihin kan imbong. Yes. Okay. Pwede siyang maimbong. Pwede siyang imbong sana. Ara mo daw ang gustong Ang sa iyang ngayang talent, imbong. Mga tataramon. Pick up, maluya. Ang sa iyang talent, ngaya, inborn. Okay. Noted. Maluya, Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ako sa imo, lugar. Mga tataramon. O, sige. Bye-bye. Sige po. Bye-bye. Bye. Yan po sa tuyang word for the day, mga tugang imbong. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Report, hali po dyan sa luwas kay ibang mga tugang si Limbuel Epino. Limbuel, good afternoon. Pasok. Kamin, Limbuel. Yes, VP Henry, Yeah. nag-aagrangay na ang mga para-tricycle digdi sa Legazpi dahil sa pag-alangkaw ki presyo kan petrolyo kasunod man kan gyera sa Medio Oriente. Ikon sa tricycle driver na si Ronald Tripoche, halos wala na sindang maiuli na benta sa buong adlaw na pagpamasada dahil Aldaw. na daiman giraray. Buong aldaw. Buong aldaw. Oo. Yes, VP Henry, Oo. na pagpamasada dahil na daiman giraray sumabay ang pagtaas ng pamasahe. Initabi ang boses ni Ronald Tripolce, VP Henry. Oo. Tabing kapituan nini ta ara mo sa pagtaas kang gasolina sa mga pamasahe kayo man nagtataas ang ano sa muya na kaming mga para tricycle halos ang tikikita mi halos ano na na parehas na sa lang kang construction doon kaya ganda ko lang mga kapituan mataas ang pakimaray ang gasolina o halos wala na kami kang di may ulit sa pamilya mi harap sa ko kang para sa ako tricycle ay na talaga wala na useless ng dapat yan kung talagang sabi lang nga ni may manuas ng fuel subsidy bako lang kung magluwas sana magluwas grabe talaga malang kung parang gasolina yung masanang kadang Sa pagbumonitor kan DCGB News, VP Henry, sa Aha. mga gasolinahan sa Yan. syudad, napansin ang pagtaas kan presyo kan diesel at in gasolina. Digdi sa Shell Rizal Street, VP Henry, ang Apa. presyo kan diesel hali sa 64.65 pesos, nagsaka na ini sa 65.15 kada litro. Habang ang gasolina naman hali sa 65.30 pesos, nagsaka sa 65.80 kada litro. Okay. Na may 50 sentimo na pagdagdag. Dili naman sa Petron Rizal Street, BP Henry, ang diesel hali sa 60.50, nagsaka sa 61 pesos kada litro. Habang ang gasolina naman hali sa 61.75 pesos, nagsaka sa 62.25 kada litro, na may halos 50 sentimo man na pagtaas. Samantala sa Sea Oil Kabangan, BP Henry, mas dakol ang itinaas kan presyo, ang diesel hali sa 61.15 pesos, nagsaka man sa 63.45 kada litro, o may 2 pesos 30 centavo na pagtaas. Habang ang gasolina man sa Sea Oil na hali sa 62, nagsaka man sa 63.40 kada litro, na may 1 peso 0.40 centavo na pagtaas. Sigon BP Henry, sa mga oil retailers, sapat pa man ang supply kan crudo sa bulan na ini. Pero posible pang magpadagos ang pagtaas kan presyo
sa mga masunod na semana kung magpadagos ang tensyon Opo. at gera sa Media Oriente na nakaka-apekto sa global supply Very ng good. oil prices, BP Henry. Yeah. Okay. Yan tabi ang mga dagdag na baleta. Limuel. Ay, yes. Unang assignment ko sa imo sa aga. Unang assignment ko sa imo Yes, Magman on BPN. the street ka. Ano po, BP Henry? Man on Sabi- the street. Kumuha ka ng mga ilang tao dyan sa kalsada. Hingan mo ng Yeah. reaction regarding sa pagtaas ng produktong petrolyo. Anong kanilang masasabi sa giyera sa Middle East? Yes, BP Henry. Yun ang assignment ko sa iyo. Kabayanan to mga sasabihon man Yeah. sa tuyong mga katugang man sa dalanon. Buda, isabay mo, itong nakahor mo, di ba, tricycle driver? Yes, BP Henry. Sundan mo kay mga jeepney drivers, buda, bus drivers. Baka Yes, igwa, DPRD. ang makakauron mo ng mga sound, bako ka mong sound bites dyan, boses kang commuters, an kwan dyan, ang guluta, mataas ang presyo kang pamasahe. Tama? Yes, BP Henry. Boses kang commuters, buda, boses kan mga drivers. Anong sendang masasabi? Yes, BP Tama, Henry. idea ka na kung Ako perang ang presyo ka ng nagpapayanan. crudo, may idea ka na. Iyo, BP Okay. Henry. Salamat. Salamat sa assignment, BP Henry. Yeah, okay. Sige. Okay. Yan po, tabi yan mga dagdag na pareta digdi sa luwas, initabi si Lingmul Carlipino, hali sa Bicol University intern, DZG News. Salamat, Limuel. Pinabilib ako ni Limuel ko niya na apo na. Natumbok so, kung bapa na ito ang apo na. Natumbok ni Limuel so, pagka-organisa kanyo sa. Kaya medyo ka lang waring sa audio, so audio lang so, pero natumbok niya so, nagdadalagan sa isip ko Kaya nakuha niya so patama-tama na gusto ko sa isip ko, dapat dagdagan niya pa dyan nyo. Nakuha naman sana, diretso na dyan, di ba? Kaya puan maghapot, man on the street, buda tabi, so reaction kan mga drivers, as in mga operators. Another news story. Pako? Sa kabaga, yan ang pigyo-sabi. Nakuha mo na ngon yan, di, yun na yan. Nagpiling kang maray na trabaho, idiretso mo ng maray na trabaho. Nasago ngayon, dog. Okay. Sige. Ay, sandali. May live ako. Tama. May live ako, di ba? Mga tugang, mga liver lovers, tabi. Okay, sandali lang Good afternoon, Hen. Matibay sa report yan mo. Ay, intern pa po ito. Ano, pag intern, matibay man talaga. Baka pag hinire mo na, baka mag-iba na. Okay. Sige na. Alam ko na. Ito. Good afternoon po. Alright, ito na. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on at ay later na babaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay silimarin plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamins B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro. Ang ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom kang Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay at mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3:34
Magbabalik kami sa mga samno. Makalipas lang kan mga patanastas. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pyudoran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pyudoran. March 11, Mutyanang Pyudoran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pyudoran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Pyudoran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kan harong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Also brought to you by Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, and Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. May pahalo-halo pa. Madais halo-halo, masiram talaga. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ikatabing nagdadangog niyang, gurano mo na papaano ka maging marhay na kataning? Bako anong English kang kataning? Katabi sa Tagalog. Pero ang general term for the community, ang apod po niya is neighbors. Paano ka nagiging maray na neighbor? Sige daw, simbaga daw tabi ang buhay mo. Simbagon ta daw ang sa tuyang sa diri, di ba? Ta most of us, kita, paminsan, bako man ngaya most of us gayo, nagkapira, may mga instances, naan sa imo tabing neighbor, kaiwal mo, nasabutan, yung kaya tama ka. Paano ngaya? At tumira ngaya ang kataning ko. Paano ngaya ang kataning ko? Tabilon, chismoso, chismosa. Paano ngaya ang kataning ko ngaya? Inggitero. Paano ngaya sa kuya ngayang kataning? Marauto na nugali. Piga para chichismis ngaya suaki kong daraga. Na nagpaparaiba ngaya sa sulalaki ngaya dyan sa sentro. Nabako man ngaya ngani, gwapo, pagun ang ngaya gwapo, bata ngaya, sultero man ko ta, makanuson. Chichismis. Madadagit sa ibang neighbor mo, kunan sa imong kataning, ichichismis mo. Paano ka kaan maging marhay, mga tugang na neighbor, mga tugang sa imong komunidad, kuni ka mismo, pigpapa atomero ka, pigpapara atom-atoman mo, ano sa imong neighbor. Tama? Di ba? Alat ngun ay sorry, kung may mga kwampalan, may mga text palan o, imbong warm, maimbong sa tubig tanainitan, magtamong para maimbong pag nagturong lini sa ginubatan, imbong. Very good. Sabi ni Tita Marie Honrado, BP, nakakatawa ang caller mo, nakakawala ng problema, galing po ng sense of humor niya,
Arin tabi naman Tita Marie, sugurang, sa piga para iwal ako Tita Marie. So, piga pa, dahil ako na-enjoy ka, piga para iwal baga ako. Lalo nang kwan ito, lalo nang madakula ka ito ang payuta, marayong pa lang niya sa kuya nga sa mga paradago. Lalo ako itong iwal-iwalon talaga Tita Marie. Sinabi, binasa mo pa, di ba? Binasa ko pa. Mapo dito, iwalon mo ako ito. Iwal-iwal baga ako ito. Garapin ming titilatos. How to be a good neighbor. Huwag mong lagyan ng passport o password ang wifi mo sa harong. See? Saka ba? Saka baga, para dang maging maray kang kataning, ang password mo, di mo pagbugtakan, ang wifi mo, di pagbugtakan, password, nailing mo na yan. Hello? Hello. O ika, alat ko na, ika, kumusta ka nakataning, maray ka doon na neighbor? Ay, sus. Muri ako no, kantang-kataraning ko. Siguro, tabilon ka gayon pa, no? Bako man. Ano? Oo, tumari, may bigbantayan ako, tapos sinublidig di so. Samod ko niyan so. Sigid ko sa ngarong. Ngunyan? Wala na, ilagaw. Di nga. Ne. Para maging maray kang neighbor, itaw mo nun sigid mo, buda sa mod. Anya ano ba ni samod ko dyan na banggi? Bumakal ka naman. Uy, marat magsamod pagbanggi, ang pagsamod aga. Alaog mo sa nakanharo. Bumakal ka naman. Pag nagsubli, itsa mo, say mo na yan, sigang panubli mo. Padaran mo kay babakal. Ay, karaw talaga kayo, niling muna naman, Pag-inom ka para iwal ka. Para ka na umo naman ni Tita Marie Honrado. Nag-apod ka pa. Saka, mamali ako din sa lakonsita. nani mo na, maulok pa. Masabitan ka dyan kimotorsiklo na yung uragan ka dyan. Ano? Wara. Wara man po. Hindi ka na magdamay kay ibang tao. Ay, sorry po. Sorry. Marayon na akong kataraning. Ika marayong ka, ading. Opo. Ano, ikaw ka lamang yung kisira? Ano pa? May sira lamang yun na pining ipa-adra mo sa kuya? Anong siraan mo yan mo? So mga dried nga yan, ba kumaskad? Padarayin ako. No rin. Aw, alangan man na ako magtrangking niya na mismo. O sa ibang aldaw na pwede na. So kitong, muya ka. Anong kitong? Latoson takahilangan. Ano? Sugari turos baga. Anong turos? Ug mong gaaso kunya kang kuyog. Oy, ang gusto ko tabi higot. Bako turos. Ano yung lamadang? Lamadang? 180 ang kilo. Ay, salbatana. Di man ako mabakal. Para nagkaram. Kataonan mo ako. Di pagpabayadon ako. Di ba kuman ako para sila? Ay, salbatana talaga. Alay mo, nagapod ka pa. Mangiiwal ka man sana. Diba, makapulit ako di kikor sa tapadalanta ka. Bay na, salamat na sana. Day na. Day na. Para ka, para ako naglambing. Listo rin ako ng presyo kang labadang. 180 ang kilo. Ano yan? Yay, mabara. Taraman ka ka. Tawan meeting ako ang kilo. Hindi ka labadang. Ano itong saradit na sabi mo? Ano ito sarong saradit, sarong klase? Ano ito? So, saro ito kan. So, ni bagang kunya kang kuyog. Kuyog? Duro na kula kang kuyog? Yan. Ay, masiramon yan. Mga tulong muro gayon. Yan. Masiramon yan. Masiramon, oh. Masiramon. Igwa, kakaan? Yan. Nagano ako pag nagbakal ako. Pinumarinig ko sa suka. Manggura, no? Sa imo? Tabakal ka? Nagapot nga, eh. Tabi yung presyo mo, kas bago pa. Basta magsiganinit. Ayo, o sige. Maano na sa ako sa imo. Sana marumduman mo. Pasabat mo kay Joshua dyan. Makabawi ka lamang kang pagparaiwal mo sa koral daw. Kuyog, may
ito lang si Iwan. Ay, sorry po. Sorry. Basta tranquilo kung pigmamati ka ka. Damay-damay mo ako. Bye-bye! O, sige, iya. Bye-bye! Bye-bye. Naling mo na. Ito. Gather a few neighbors for a meal. Ang mga neighbor mo da, irimbita rin daw ka mo magluluto-luto, magkaraon-kaon. Share a food, mga tugang to your neighbors. Mag-share kang pagkaon sa kataning mo. Pag igwa ka, pag taga-takadi daw, pag taga-tawi daw kidiit. Saro na tabing ugali yan para po maging maray ka sa imong neighbor. Di ba? Maging maray sa imong neighbor. Share food to your neighbors. Gather a new neighbors for a meal. Uyog-uyogon. Yeah. Number 2, remember people and their names. Kung maray ka da tabing tao, tanday daw ang ngarang kang kataning mo. Tanday daw ang mga tao, ang pangarang kang kataning mo. Tuktukan mo. Sir, good afternoon. Midbit mo ini po si Jun Arcadio Napolis. Isay po, midbit mo po ini si Arcadio Napolis Jr. Ay de kumidbid ang sisayan. Sa Arcadio Napolis palan, kataning mo. Oh, pag duman kan kataning, so kaharong tuktukan. Arcadio Napolis Jr. po. Ay, yes po. Ano po? May parcel ka po. May parcel. Okay. Di ka, ay, natatadidra plusong kanoy. Aluyo na akong libot. Sir, nakaabot na ako naman sa ibang purok. Hinapot ko yan, nakataning mo kayan. Huyan sa ibong naharong mo na dakula dyan. Hinapot ko, kumidbid sa Arcadio Napolis. Di ka po midbid. Bako mamuto-muto ka. Sa neighbor mo, taday mo siya midbid. Keep note on any phone for neighborhood stuff so that when I met someone, when you met someone, mga tugang, kay puan mong aramon kung sa inan sa iyang pangaran. Yan si Friel, yan si Mr. Nase. Yan si Mr. Nase. Hi, si Mr. Nase. Yan si Mr. Nase. Yan. Mr. Nase, basa yung text ni Ipino. Dumidi ka. Basa yung text ni Ipino. Diba? Tabing inumaw ko siya kan maray niyang report ka sa bago. Di may sinugo. Ano mo, basahan mo, ngarak nga kan mo. Ulokan mo siya, basahan mo. Huhu na presidency sa assignment mo. Yan, be. Yan, makuha mo. Nadurat ka. Di ba? Put yourself out there. Kung sabihin da tabi, mga tugang, gari. Take your time, mga tugang, to know them and makipag-uron-urong ka, magkipag-urampangan ka sa inda, mga tugang, or create, you need to, people are just, ang mga tao kaya databi, naghahalat sana, mas maray, mga tugang na, magtao ka, ito, be generous to your neighbor. When we are first starting, we don't have a budget, tama ba, di ba? Dapat, magtaga, tao-tao ka man lamang, magtaga-tabang-tabang ka man lamang sa neighbors mo, di ba? Magtaga-tabang-tabang ka lamang sa neighbors mo. Paano po kung bibigyan mo kiisira pero titatsaran ka pa? Ay, daman ang problema. Tinawanan mo ng isira, tinatsaran ka pa. Ang gibuhon mo, pagtao mo uturan natin, boss, bigo, may sira tipyahan mo sa Dekaraw lang po, joke lang. Do not. Di ba? Bayay sana. Tatsaran niya, pabayay sana. Ang importante sa thought, tabi kan sa imong pagtao. Regardless kung ano reaction niya, pabayay sana. Importante, naramdaman mo siya. Pabayay lang. Let them be kung anong sayang reaction. Another tip, be available and say yes when you can. Be available and say yes when you can.
Pag may mga lalakaw-lakaw, walking-walking, o ano man ay may mga birthday ang neighbor mo, be available. May mga okasyon dyan, makihapit ka sa arong mo, hurampa nga ang neighbor mo. Tangani, mga tugang na maging maugma, be available and say yes to anything na pwede mong i-participate. Naglilimpya-limpya ka mo dyan sa kanal sa neighbor nindo, inimbitarang ka, habo ka magkapot kidugi. Ano man yan? Relax lang. Diba? Ano man yan? Be available. Inimbit lang kang neighbor mo nga pa di birthday ko ngayon, hapit ka taon-taon. Kung available ka masana, umapit ka. Kung di ka available, ay padipasinsya ka na, malarga ko sa aga, mapasursugun ako, di ako makakadyan. Oh. Pero kung available ka, maghapit ka, time-bit, respected ka kang neighbor mo. Tama, Tita Marie Honrado? Get others involved. Oh, number 7, be resourceful. Ano nga ng Bicol? Gusto sabihin kang resourceful? Resourceful. Have ultimate motives, not ulterior motives. So, dapat, mari ang motibo mo. Bako na, nakikibarkada ka, igwa ka mga tugang na, igwa ka ibang ano yan, motibo, bakong iyo, araw dapat ka, dahil magparapakiiwal. Di magparapakiiwal, kaganin na dahil kita ki problema, di ba? Oh, that is very important. Tangani, mga tugang, na maging maugmalama ang komunidad ta, sumaray ang motibo mo. Di ba? Di ba? Oh. Tama. Ito. Practice an art of receiving. Di ba? Practice an art of receiving. No. Pag nagtao, magpasalamat. Pag unasing sa naman ang resibi mo. Di ba? Oh. Halimbawa, ang neighbor na yung midbid, introduce yourself na take your time, mga tugang, in introducing yourself to your neighbor. Ay, hello po, ma'am, good morning. Ako po si Kwan, yan po ako sa inutan nindo. Di ba? Ako tabi, anong dapat ka yan? Ang satuyang gigibohon. Nasabutan? Alright, very good. Ito. Sabi kan texter, opo, nasabutan niya mo. Ito. Yes po, BPHen, I give as many as possible kahit kanino, basta meron ako, pwede ibigay. Yes, very good tabi, Tita Marie Honrado. Very good doon ka. Yung mananggad, naramdaman ko, naramdaman ko mananggad. Diba? Naramdaman ko mananggad. Diba? Naramdaman ko mananggad. Tama ka. So, pipadara mo nga ni baga diding mga pitsa. Wag mo kayang sabihin yan. Wag mo. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang maaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatarabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro, ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector, bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease
tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 4 na pala. Mauli na kita. 4 o'clock na po, mga kapingki. Kaya oras na, mga tugang na magpaaram. Ano nga na so timsong ko sa pinkion mo? Di man ino ipigti no, ano no yan, pigti no ini. Pinky on mo, baby! Iba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ulita daw ni, ulita. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Inso sa kuya na ito yata ay sa kuya na jingle tama kuha na ako maparam na ako ta pipaulit na ako ni Mrs. tama plancha pa ako nga ni plancha ni Ginoy muli ka na ngayon oy nasinta kita di ka kumikibo akala mo yata ako'y nagbibiro marayon kasi ko ang langit pati ng kandoro maray kita mahal puputok ang puso. Ay, kagayong kang kantahan mo. Inulukan mo pa. Pigulukan. Ano? Pigulukan mo sa kanta mo. Ulit. Ay, malim. Hindi ka. Ito. Nasinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, bati ang kanduro. Pag di kita mahal, puputok ang puso. Gayo. Hindi nga, pigparaloko niya sa buhay niya. Lalaki ini. Okay na yun, Inoy. Sabi mo na Thank you, mauli na ako. Tawara ang balang itang pakinabangon niya na hapon. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the afternoon sa programang Pinky on Mo, baby. Goodbye. Mabuhay. I love you all. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta.